Good morning mga katoktok, ano? So sa video ito, sasagutin natin kung ano ba ang toktok. Yes, talagang syempre magpapalakpakan muna kayo ulit. Salamat. So sasagutin natin kung ano ba ang toktok at pag nagstay kayo until the end ng video ito, magbibigay pa tayo ng bonus kung ano ba, bonus question kung ano ba ang toktok. Okay? So, talaga lang ha? So, syempre, mawawala ako. Ayun, nawala ako. Tapos, intro, pasok. Ayun, parang ano lang, parang wala lang, Tapos mag-a-appear ako ulit. Ayun, andun na ako. So, sasagutin natin yung 5 questions. So, unang question, ano ba ang toktok? So, syempre, ang toktok ay isang delivery app kung saan pwede tayong magpa-deliver at magpabili ng mga essential or mga gusto natin ipabili. Pagkain, gamot, so basta't po coverage po ng 2,000 and below po, pwede po natin ipabili yon sa mga riders. No? So, yun po yung... ikaw na. Oo nga, Sabi ko nga, ikaw na. So, delivery apps. Kung meron tayong ipapadala ng mga damit, yan, yung mga yung mga mine. So, pwede po natin gamitin ang toktok. Question number 2. Sino-sino ba ang mga endorsers ng toktok, no? So, syempre, ang mga endorsers ng toktok, kitang-kita naman natin dito. Kitang-kita naman dito sa screen. Tapos, ako yung nasa gitna. Parang ano na rin, no? Parang endorser na rin ako. Syempre, ito, no? Ang ating endorser, yung Aldab, yan, si Miss May Mendoza at saka si Alden Richard. Aldab! Plus, yung bago po nating endorsers, ang Katniel, mga fans ng Katniel dyan, shout out, saka fans ng Aldab, shout out. So, sa toktok po, pinagsama po, yes, pinagsama po ang Aldab at saka ang Katniel, no? Talagang bongga, ganon. Plus, Monday to Saturday na pinopromote rin po ni Kuya Will, no? Shout out Kuya Will sa kanyang toktok tuwin tuloy. Wawawin. Yon, wawawin. Ang ating delivery apps, yung toktok. So, yun po yung mga questions niyo po kung mga endorsers at saka kung saan po pinopromote ang toktok. Ang kagandahan po kasi sa toktok ay Filipino owned po to. So, Pilipino po ang may-ari na to. So, syempre po, suportahan po natin ang gawang atin. Yun, suportahan ang gawang atin. So, question number 3. Magkano ba po ang rates ng toktok? So, ang rates po ng toktok, ayan, yan po ang rates ng toktok. So, sa first kilometer po, yung base price niya is 60 pesos. First kilometer po yon. Tapos po, second kilometer onwards, yon. Second kilometer onwards, 5 pesos po ang rate. So, yun po yung question number 3. So, syempre po, do not forget, talagang naisingit, do not forget to like, share, at mag-subscribe na rin po kayo. At i-click nyo na rin po yung bell. Dyan.
i-click nyo na rin po yung bell button sa baba po para ma-notify po kayo every time po na weekly po kasi gumagawa ako ng videos para po makatulong sa mga toktok riders at mga toktok operators. Do not forget to like, share, and subscribe. Yun! Question number 4. Okay? Saan ang coverage ng toktok? Siyempre, kitang-kita rin natin dito, no? Nationwide. Wait lang. Yon. Kakatok na nationwide. Yes! Salamat. Nationwide. Ayan po, nationwide. Okay? So, buong Pilipinas po, pwedeng-pwede na po tayo, pwedeng-pwede na po natin gamitin at magpa-deliver nationwide saan lupalop man tayo ng Pilipinas. So, nationwide na po ang toktok, no? So, question number 5, papaano ba mag-book sa toktok? Simpleng-simple lang. Simple lang ito, ganon. So, ida-download lang po natin yung apps. Ayan, ida-download lang po natin yung apps. Saan ba? Paano ba? Yan. Ida-download lang po natin yung apps ng toktok. Ganyan na ganyan po ang itsura niya pwede po sa Play Store pag Android users po tayo, at saka pwede naman rin po sa App Store pag iPhone users po tayo. So pwedeng ida-download lang po natin yung apps na yan, tapos pwede na po tayong magpa-deliver sa toktok gamit ang toktok. At pinakamura po siya, no? Pinakamura na delivery service po ang toktok ngayon, no? So ito na yung hinihintay natin, yung ating bonus question tungkol sa toktok. Ang bonus question ay, pwede ba akong mag-apply as rider ng toktok? Yung ako po mismo ang magdi-deliver sa mga customer ng toktok kasi po nationwide na po, no? So, ang sagot po diyan, yes, pwede po, no? Pwede po tayong maging rider, maging poging toktok rider. Ganon. So, pwede po, basta po, 3 lang po ang requirements, no? So, una po, dapat professional driver's license ang hawak natin. Tapos, meron option po na 1 para po sa pagmomotor po. Second po, OR saka CR. Dapat po meron po ipipicturean po natin at isi-send po natin yung OR saka CR ng ating motor. At pang-apat sabi ko 3 lang. Ano ba 'yon? Sorry. Nabilang ko kasi driver's license, ORCR, nabilang ko lang as 2. So, ang pang-apat po, yon, pang-apat na. Yung pang-apat po, meron po tayong NBI, no? So, yun lang po ang requirements. Tapos, automatic po, pwede na po tayong maging rider ng toktok, no? So, yun po, yun po yung mga top 5 kung ano ba, para mas maintindihan natin at malaman natin kung ano ba ang toktok. So, simpleng-simple lang, 'di ba? Magpapa-deliver lang tayo, pwede rin tayo maging rider ng toktok. So, syempre, thanks for watching and see you next video. And boom!